Congratulations, ladies. Such beauties. But now let's go to the special one. And this one will be the special word for Miss Photogenic. Miss Photogenic goes to candidate number 1. Our social media influencer goes to congratulations to our two ladies, Miss Photogenic and Miss Social Media. Deserved. Congratulations. Candidate number 6. Yes, ladies and gentlemen, our candidates in their class 1 attire. Candidate number 1.
production, best in action, best in sports.
pagluha, sakripisyo, at pagtitiis para sa kapakanan ng pamilya. Sana'y matuto tayong pahalagahan at tayo na silang mahalin dahil ang pamilya ang nagsusilbing ng lakas sa kabila ng layo at ang kalalakit ng kanilang paunahin sa ligan. Maraming salamat po.
Yes, ladies and gentlemen, let's welcome Carmen Amberpool. She is the one and the Lima Supermega Oksana. She is 69 years old. She was born August 20, 1956. She is representing senior citizen sector. She is blessed with 5 children. Once again, ladies and gentlemen,
Cynthia, 27 years old, a proud mother of 3 children. She is the president of the South Jerusalem community. She is very cute, Dr. Cynthia. She is born on October 26. She is representing Superman Martin. Her occupation around each study of our Union. She has been a mother for almost 24 years. Once again, let us welcome Master number 5, Mrs. Mabel Rivero Cynthia. And now, ladies and gentlemen, number 6. Yes, just representing following nations. She is no other than Candace April Deeds Fuller. She is 32 years of age. She was born April 14, 1981. She is blessed with 4 children. Again, ladies and gentlemen, she is the mother of
Pinapakita ang iyong gugma kapag alaga sa iyong pamilya. I will read it again. Bilang isang nanay, paano mo pinapakita ang iyong gugma kapag alaga sa iyong pamilya? Pinapakita ko sa mga pamilya, sa pag-alaga, na okay sa aking tatay, napakita ko na pinag-i-ibig niya ako. Pinag-i-ibig sa aking pamamasan. Very well said. Correct and precise. Thank you so much. Paano mo ibalanse ang iyong responsibilidad bilang nanay at miyembro sa komunidad? Luwag na sa paano mo ibalanse ang iyong responsibilidad bilang nanay at miyembro sa komunidad? Bibigyan naman. Thank you. Thank you so much. Number 2. Very awesome. Very well said. Ano ang pinakalago na sakripisyo na ipuman mo bilang isang nanay? Thank you so much for you said, kung ikaw ang super nanay sa barangay, ano? Alok. Ang iyong mensahe sa iba ng mga nanay. Tama ba? Kung ikaw ang super nanay sa barangay, ano ang iyong mensahe sa iba ng mga nanay? Thank you so much. Now, answer number 4. Ano ang pinakamahal na leksyon na gusto mo itulong sa imo mga kabataan? Again, ano ang pinakamahal na leksyon na gusto mo itulong sa imo mga kabataan? Walang piso. Gusto ko itulog sa akong kabataan sa pag-respeto, sa pagpalangka, sa may takot sa Ginoo, especially education. Thank you. Ano ang imo pinahin mo para maayo ang ehemplo sa imo mga kabataan? Again, ano ang imo pinahin mo para maayo ang ehemplo sa
If you change your hair, whether it's after
channel. Kung bago pa lang kamo diri, pinduta ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimti. Ruby Inspired!